Mobile. The best in quality, the best in efficiency. This is Greenbox Audio Mobile. This is Greenbox Audio Mobile. Thank you very much for Greenbox Audio Mobile. Basta may floater ko, tinatag sila, di ba? I-forward mo lang sila. Sige. Next, PIKA Audio. 3 minutes. Pag sir. Ada ko habis. Ada ko sebelum.
Thank you very much, PIKA Audio. Dahil lang panawagan na ngayon sa pag-iasang Suzuki Raider. Ito na sa sagwa na naparking na sa mga traditional natin kasi mahapin sa mga nagkakakuloso sa kanya. Ang plate number is 5 or 158 or 158. Sa Suzuki Raider na 150. Yun lang nga, may nasi mahagin na sa salakyan. Oo. Buhay na. Naman na. Sige. Pagkatapos ako testing na na, unahon na yung mga dituran ko pa upaso, no? Wow, wow na ni siya. O, dituran. Ako na yung D50. Ako na yung first. Dave, ang next nato na first sa first sa PIKA. LM Pro Audio. Dave, ito, ako sa LMLM. Next up, we have LM Pro Audio. Santa Barbara nih, Bro.
Iloilo. Alright, thank you so much. That was LM Pro Audio of Kabatuan, Iloilo. Next we have Tatanos of BDCL. Bisaya. Di ba naman ang mobile kaway pa hindi pa ito po kaya hindi nyo na lang patapos sa inyo ito. So, okay na dapat dalawa. After sa dalawa, nilagay na dalawa. RNA turno. So, check na to. Sandros, are you ready? This is Sandros Mini Sound, the Thunderbird of Kabatuan.